Guys, magluluto tayo ng sarciadong egg. Ayan. Maghihiwa po tayo ngayon ng mga sibuyas at kamatis. Huwag po ating kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga videos. Thank you so much, guys! Tapos na po tayo mag-iwa. Shake naman po natin ang ating egg. Lagyan natin ng asin. Ayan guys, mag-isa na po tayo. Lagyan natin ang ating sibuyas. At ilagay na rin po natin ang ating
bawang. Ilagyan natin ang ating kamatis. Ayan guys, marami pong kamatis. Mas masarap po kasi kapag maraming kamatis. Lagyan po natin ng kaunting magic sarap. At lagyan din po natin ng paminta. Lagyan po natin ng tubig para po maluto ang ating kamatis. Lagyan po natin ng kaunting patis para po pampalasa sa ating ulam. Masarap po yung lutong-luto ang kamatis. Yung ano na siya, durog na durog. Ayan. Mag-add po tayo ng water kasi natuyuan na po ang ating kamatis para mas may konting sabaw. Ayan, ilagay na po natin ang ating egg.
I-mix lang po natin ng i-mix yan guys para po hindi siya dumikit sa ating kawali. Para hindi siya magbuo. Ayan. Lagyan po natin ng kaunting dahon ng sibuyas para po pampasarap din po yan at pampaganda rin po ng kulay. Natin guys kung tama na po ba yung lasa nito. Ayan guys, masarap na. Luto na guys, ilagay natin sa serving plate. Ayan na guys, so luto na. Sarap. Ayan, itlog lang po yan, kamatis, at may mga ricado. Simpleng luto, napakasarap guys. Huwag po ating kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga videos. Thank you so much guys. Bye!